Lupa ka na pagkaon mo, Glenn? Huwag ginag-init ay, guba ang ininit. Kapita guys. Na almusal sa yung almusal. Tsana guys. Bugnaw. Ayan ang kape. Iinit na ko. Bugnaw kayo guys. Hey! Kit nih guys, kit. Gabi na ko na to guys nagsigano ko sa YouTube na ko. Kay first time na ako sa YouTube na may nagtudlo na ako na ganyan. Salamat dahil sa kay Marge ang na nagtudlo sa YouTube. Saka nag-invite sa pag-subscribe sa akong YouTube si Idzil Dupit. Nagpulapin ko sa live guys. Okay, bago pa mo lang ko po experience sa mga anak guys. Kung paano magpadaghan sa ng subscriber good. Napo pa lang kahapon. May gabi may nagdagdag na 4 add na ko. Salamat kayo. Wa ko ka bawo kung unsaon ang ako sige upload upload sa YouTube. Shout out dahil sa akon amigo dia na si si Manong Berto. Yan, daghan din na subscriber ni Manong Berto. Mga 1 year kapin siguro si pero ang paspas kayo ba? Bilis kayo. Kumao yung bata. So ito duay ko na sa imo be. Practice kiss ko sa imo kuko dia. May lami kayo nila. Pan. May sana niya may mag-add na ko sa YouTube. Guys, huwag niyo kalimutan ang mga viewers na ko. Kung kanibuan mag-like o mag-comment ka mo diya sa baba na mag-comment sa akong video. Di kayo mahiya mag-comment. Kaya re-replyan ko. Kahit masama para alam ko kung mayroon akong mali o mayroon okay ba ang aking mga video. Comment lang mo guys. Okay, first time ko ito sa YouTube. Yung mga hiya. Kasi ang nagbibideo na to, ang nag-video, walang hiya to. Kaya ginabas sa first time. Hindi pa marunong. Wala naman first time na marunong ka agad, diba? Akin i-accept ko yan. Kahit ano yan i-comment nyo, i-accept ko yan kasi yun ang nakita nyo sa akin. Sige guys, thanks guys sa mga subscriber na ko. Subaybay sa kuha.